Pangasinan, Joke-Joke. Istoryan makapalag. Istoryan makapalag. Wala istorya ang kutsika. Nan balulak yak ne. Nan akakaragad Manila. Nan saman. Tangay-tangay yak ne. Tagwante man Tagalog. Pangbalaat. Ang umay bilay ko nan naaralan ko rayan salita. Yaim pagkanak. Nan wala rin asabak ko rin totoo. Tingnan mo ta istoryan ko. Siga pa si rin masikat. Idalat-dat mo ta istoryam nan balulaki ka na iyakwan mo. Nan unaan niya kakarkad Manila. Anto'y agawa ah. Unya, din sa kaya agaw. Lalagyan mananapak na trabaho. Tan manliliber-liberak. At wala rin asabat kun mamariki tan babalulaki. Tan unya, 50 ya ibabaga. 50 at ako lang mag-isa. Kwanto. Saman sa unaan ya tinandaan kun imbaga to ya salitan Tagalog. Antoy, takakarkad Manila. Naantaan mo lay man Tagalog. Ay una, tinandaan kun tampol. Siyak ne, mautukyay. Anakang ka. Nanakaraklalamat kimanad sa kay akantonan kasabik kiman. Wala rin asabat ko lamay ya tambay. Manta Tagalog. Sa'y kwandaat. Wala akong pira kunto. Uman sunang nangal ko yung baga to. Natan, inyulok lalaman iman niya salita. Si Rain. Sa tay salitan, wala akong pira ay. Naaralan mo lamat. Ay di akadwara ka lang salitawa. Ay una ako lawan to tanga. Anatan na nakaraklalamat. Di man ang kasabik lalamat sa kaya kalye. Wala rin asabat ko lamat. Yamitin taan. Natan, say kwanto may bie. Yambaga, mas mabuti kwanto. Inyulok lalamat man yambaga to may bie. Ha? Nayari ka. Sa una niya naaralan mong salitan Tagalog. Ako lang mag-isa. Kumadwa, wala akong pira. Tan kumatlo, mas mabuti. Ay Natan, anto iso agawa. Unya lalamat. Nan gaway panliliber-liber ko nang apoy narumog kon naplayang kong trabaho. Nan desisyon kung siyempre sa may tutuloyan ko na pong Natan. Limugan na ka terminal na jeep. Natan wala ray. Agay, asabat ko. Ya, mambagtay. Anta manaya mampapatayan ira. May siya kay sinaksak to. May siya kaya laki. Inatay. Anta, walay anong nang mun asaksak yato? Inatay? On, ay unya ya manaya kwang ko. Medyo manirbisat. Natanan, gaway pangkalkalaw ko. Dinagok may too, saksak. Kaya ke, mampapanapos natin. Pigpigaralay, ingas to. Ang kabibog ta, walay di magaw ya pulis at siyak. Sana, walay tinabot to. Nandinago kay pulis? Agkatima ko, masikan. Natan, dinabutan to kimay pulis sa inkwanto. Sino ang pumatay? Kwanto manggugot na ulok. Kunti ibat ko. Natan, anong nutang kumay? Unahaan niya. Naralang kong salita. Sa inyibak ko sa may pulis at ako lang mag-isa. Siyak nayari ay. Agay, sa inyo ba't mo't samay man tutupot ya pulis? Saramay na aralan mong salita at saramay asabat mo. Ayun na, siyak naimanaw kaya may pulis at amin niya ibabagag at ililista to. Ay, sa pakanunod ko,
imbaga tulagi liwag ka tangaw-tangaw, tan matalino ka dyan, ililis na turamay, ibabagag. Anatan, wali kumaduan tulamat. Say kwento, bakit mo siya pinatay kwento? Anatan, anunutang kumay kumandua, yan naaralang kulamat. Si kato, sa inyo ba to? Say kwangko, wala akong pera. Kwangko, sami, teput to, ya bakit mo siya pinatay? Ay di nausar mo yato masika na may unaan tan kumadwa yan ng ilmaw. Ay, una. Ay, tinuputan kay pules. Oh, ay, kasi kwanta mo, bakit mo siya pinatay? Inibat mo, wala kang pira. Nayari kan talaga masikan. Very good ka. Nathan, anong kumay pules? Mantang-tangar ya manlilis tararamay. Ibabagak. Nathan wali. Kumalo lama ya tumay pules. Sing kwento siyak. Dadalhin ka namin sa presinto. Kwento. Ate, wala ni may nakukiraan niya. Salitan naralang ko, yan sinok ko. Nagkanunutang ko si katuman sa inyabat ko. Sa imbagak. At mas mabuti, kuwang ko. Ay, din sampot yan tepet na pulis. Inusar mo mat may sampot yan na aralan mong salitang Tagalog. Anto agawa ay. Natanan kasumpal ko ninyo ba may mas mabuti pa kung kabubagtat. Pinusa sandak matlain sandak. Inyakaran pirisuan. Anta? Ha? Ay akin ay? Paano agawa? Masyadong sikay suspek da? Tapanon to ay. May kaibagap piriso di manad dalam na karsel. Tiniputan ko. No, tura may patalos to may babagak sa may place. At nanimbaga to yung patalos at pimaway. Ya, arami yung babagak. At nausar manaya at siyak. Siyak suapalsaan. Ya matay at sa may to. Oh, ay, talagang kaya masikan. Ay, nakarnautat mo. Wala dapan. Ay, niya suparad sikan.